New Year, Republics! What is up guys? Mervin Marara here mga Ripa Peeps. Kamusta mo din na sa inyo tagsasasa ka panimalay? Hope okay ra. Ang auto preparation na kamusta? Today by the way is December 31 and karon nag-prepare na mi para sa New Year's evening. And start na og prepare si Jessica. And of course me, ang dakilang tigloto. Ay, hindi ko tigloto. Tigugas na rin yung plato, tigtilaw, tigutan sa mga lamas. So tara na Ripa Peeps, mag-prepare na ta. Kaya tungod kami kapalit og gloves. Kaya nautan og gloves ang supermarket. So karon muna yung version sa gloves. Yan, buko panda na among first nga i-prepare karon. And ako sa manong baton ako. Sa manong baton ba? Patungod ko nakakuan. Manok lagi ko. Oo. At isang prepare ang manok kaya parang kuluan na. Ya, busy na kayo sa Bilalabs. Ayan, buko pandan. Alright, Ripa Peeps, na yung isa kadua ang putahe. Muna mo ang chicken macaroni ala Bobby. So, basta man daw, Babs? Ano na? Basta man, Babs? Sige, surong-surong na. Kita masih surong-surong kay DC para siya gutan. Right, so, as usual, tigtilhot na. Tilawan ang manok. Alright guys, later sa kay tabang sa hugutan para paspas na mga man para makaproceed na sa itong katulong putahe. So, mo ito mga Ripa Peeps, no? Nakahuman-human na dyan may ubay-ubay sa among mga ihanda para sa New Year's evening. Right, so later sa kay para mahuman na dyan may sa among mga luto nun. Later po. So, mga ito mga Ripa Peeps, no? Nakumana na dyan may all prepare, as you can see. Alright, ready na kami. Mutag po sa 2020! Ready na kayo eh. So, ako nang kita nga mo mga handa rin. So, yung sila palihi lagi daw. Dapat na ay sweets. Kaya, aron maghinamis ang panagpuyo. Kaya, wala.
And of course, mga prutas. Right, 13 ka prutas mga Ripa Pips. Uwingon sila, swerte po kung naay man ni. Abot unsay nakaswerte na kung kabalo mo, comment lang down below sa atong comment section. Alright, so bugas. Dapat kuno puno ang butanganan sa bugas and dapat kuno nani itlog. Abot unsay significance na mga tiniguang pamaingin. So kung kabalo mo, i-comment down below lang kung unsay restaurant Alright. Happy New Year, Republic! Welcome to 2020! Alright! Happy New Year! Hindi na ako mag-ibig! Ready na kayo! I love you! Happy New Year! Thank you so much sa pagtanaw sa akong vlog. Please like, comment, and share, subscribe. O gihit na po ng gamay ka notification bell para ma-update ka kung ako'y bagong video nga i-upload. Happy New Year sa tanan! Hanggang sa sunod! Cheers! Peace!